Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Kasama niyo pa din, my name is DJ Lala and you are back with me para sa ating programang Biyahe. Ang programang sakto, klaro, diretso. Unang stop ng ating hashtag biyaheng sandalan ay para sa mga taong lagi mong natatakbuhan kapag may problema. Sila yung mga taong hindi nagsasawang makinig ng paulit-ulit sa mga drama mong hindi natatapos. Kahit narinig na nila yan ng mahigit 100 beses, never nilang sinabi sa iyo na tumigil ka na sa pagkukwento kasi alam nilang yan ay kailangan mo. Well, if you have people like that in your life, treasure them. Kasi sa mga oras na halos lahat walang tiwala sa sinasabi mong ayoko na talaga, last na talaga yun, wala na talagang balikan, sila yung mga taong nagsasabi sa'yo ng ngayon lang yan, lilipas din yung galit mo. Sa ngayon, ilabas mo na lang muna yung nararamdaman mo. They are that type of people because they know and they accept you for it. At naiintindihan nilang pag nagmahal ka, you don't easily give up. You'd force yourself beyond your limits just to make it work. Ganun ka para sa kanila and they know you like that. So instead of discouraging you, they are very supportive to whatever endeavors ang meron ka and to whatever decisions you'll ever make. Because in life, what you really need is not someone to complete you, but people who will always accept you, despite and in spite. Okay? At ito na nga po ang second stop ng ating hashtag biyaheng sandalan. At ito ay para naman sa mga taong patuloy na naniniwala at nagtitiwala sa iyo. Have you ever found yourself venturing from one thing to another trying to find either kung anong career ba ang gusto mo or kung anong path ba ititake mo sa buhay? Diba? May mga ganun tayong moments yung nilelet go natin na yung usual or sometimes even yung stable kasi we wanna go after our dreams. So sa mga ganitong pagkakataon, matindi ang pangangailangan natin sa mga taong iintindi at susuporta sa atin. Yung mga taong sa days na sinasabihan ka ng iba na hindi mo yan kaya, sila yung magsasabi sa iyo na sige, try mo, susuportahan kita. Diba? Kaya nga tuwang-tuwa ako sa mga success stories na napapanood ko na nabubuo because they have a rock-solid support system. Kaya sa mga love ko, kung may mga tao sa paligid nyo na ganyan sa inyo, please appreciate them and let them know that they are valued. Kaya ako yung Lala Babies group ko, I am trying my best to make them happy, to make them feel loved kasi sila yung rock-solid support system na meron ako. Kaya shout out sa ating mga Lala Babies, and if you wanna join our Facebook group, by the way, meron kaming Facebook group Lala Babies and we also have a Discord server. Iba na kami, social na kami. Well, anyway, if you have people like that, you have to value them. You have to let them know that they are loved. Sa panahon ngayon kasi love, they are considered rare. Okay? Sa mga love natin, before we move on to more of our story ng hashtag biyaheng sandalan, paalala muna ako sa mga mahal ko, please, just help each other out in order to get through this pandemic, please. Seryosohin natin ang social distancing, please. Sumunod tayo sa utos ng barangay. And please, makinig naman tayo, okay? Last stop ng ating hashtag biyaheng sandalan ay para naman sa pinakamasasandalan mo sa kahit anong pagkakataon at panahon. Yourself, my love. Ikaw mismo. Because like any other day in this life, there will be days na wala kang ibang maaasahan kung hindi ang sarili mo. So let others give up on you, pero ikaw, never allow yourself to give up on you. Para kang captain yan First person to believe, and when things go south, be the last man fighting. Hindi laging may sasalo sa'yo. Hindi sa lahat ng pagkakataon may dadamay sa'yo. So never allow yourself to be fully dependent on others. Sabi nga nila, don't rely on others to show you the way. You have to carry your own map. Gets? Gets. Nako mga love, pwede nating ituloy ang ating usapan over at my Facebook page, DJ Lala Banderas. Kasama niyo pa rin po si DJ Lala para sa programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Dito lang yan sa 90.7 Lover Radio, GV lang. Walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.